Basag ang salamin at halos UP ang van na ito matapos masalpok ng isang truck sa kurbadang porsyon ng daang Maharlika Highway sa barangay Manangli, Sipocot, Camarines Sur pasado alas 4 ng hapon kahapon, February 23. Sa tindi ng salpukan ng dalawang sasakyan, parehong naipit ang driver ng van at truck. 6 ang sugatan sa insidente kasama na ang mga sakay na abogado ng Bureau of Internal Revenue BIR na mula pa sa Metro Manila. Sa investigasyon ng Sipocot Police, patungong Metro Manila ang truck habang patungo naman sa Naga City ang government vehicle. Pababa po yun, yung pinangyarihan ng aksidente. Nakuha niya po ay according doon sa mga nakakita, nag-overtake po ito. Yun pong portion na yun, pababa po yun. Pagdating doon po sa may kurbada, blind curve po yun, nag-apply siya ng preno, hindi na kinaya, nakuha niya yung kabilang linya kung saan paparting naman po itong van. Kaya nabangga niya po yung van. Ayon sa Sipocot Police, posibleng hindi umano kabisado ng driver ng truck ang lugar. Konsiderado umanong accident-prone area ang lugar, kaya paalala ng otoridad sa mga motorista, lalo ngayong nalalapit ang Semana Santa kung saan inaasahan ang dagsan ng volume ng mga sasakyan sa kalsada. Bago magbiyahe, pakicheck po ng vehicle natin, yung preno, yung hangin, yung gasolina, yung ilaw, lahat po i-check natin. Saka hindi lang po doble ingat, sobra, triple ingat po ang gawin natin, lalo na po yung portion na yon dito sa parte ng Sipocot, medyo maraming portion doon na kurbada, may pababa, may pataas. Kung hindi mo talaga kabisado, lalo na kung gabi. Chris Novello, CSN.